It's time for DJ Raqi's Secret Files. Pamangkin ko ang asawa ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Kyla. Meron akong live-in partner at itago natin siya sa pangalang Brian. Meron kaming isang anak at 5 years old na siya. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ko na sana ay kapulutan ng aral. High school ako nung nagkakilala kami ni Brian. Masaya ang relasyon namin. Puno ng lambingan, asaran, at tawanan. Maraming hadlang sa relasyon namin. Hindi ko may tatanggi yun. Isa na doon yung tatay ko. Napilit kaming pinaglalayo sa isa't isa. Umabot pa nga sa halos mabugbog ng tatay ko, si Brian. Pero dahil mahal ako ni Brian, ipinaglaban niya ako. Parehas kaming gumawa ng paraan para magkita kami. Hanggang sa umabot kami ng 1 taon. Sa pagkakataong yun, naibigay ko sa kanya ang buong pagkatao ko. At nagbunga yun. Parehas kaming hindi handa at gulong-gulo yung utak ko kung paano namin malalagpasan ang pagsubok na yun. Sa pagkakataong yun, para bang merong bumubulong sa akin na ipalaglag ang nasa katawan ko. Kahit na alam kong mali yun, pero pinag-iisipan kong maigi. Natatakot ako baka itakwil ako ng mga magulang ko. Hanggang sa umabot ng 4 months yung tiyan ko. Marami nang nakakapansin na medyo nag-iiba na yung hugis ng katawan ko. Inaamin ko ito sa nanay ko kasi hindi ko na alam yung gagawin ko eh. Gulong-gulo na rin ako. Na kahit anong gawin ko, ipalaglag ko man yung batang yun. Pero mismong sanggol sa sinapupunan ko ayaw. Parang kinakapitan niya talaga ako. Kaya hinarap ko na lang. Hinarap ko yung pagsubok sa buhay ko. Nung araw na inamin ko sa nanay ko
Yun din yung araw na umalis ako sa amin. Kasama si Brian. Lumuwas kami ng Maynila dahil sa sobrang takot naming dalawa. Halos 8 months akong walang contact sa pamilya ko kasi nahihiya ako sa nagawa ko. Hanggang sa isang araw, kabuwanan ko na. Naka-receive ako ng text message mula sa aking tatay. At pinauuwi niya ako. Agad-agad akong umuwi sa amin at naiwan si Brian sa Maynila. Pagkarating ko sa amin, wala akong tigil sa kakaiyak. Sinalubong ako ng pamilya ko na merong tuwa at galak. Ang hindi ko alam, sa pag-uwi kong yun, ay ilalayo pala kami ng tatay ko kay Brian. Ilalayo pala kami ng anak ko kay Brian. May 14, 2014. Nanganak na ako pero hindi pa rin matanggap ng mga magulang ko si Brian. Paunti-unti, pinipilit kong ipaintindi sa kanila na kailangan ng bata na makilala ang tatay niya. July 2014. Sa awa ng Diyos, umuwi si Brian para sa binyag ng anak namin. Nalaman ko na halos lahat daw ng trabaho na pwede niyang mapasukan, pinapasukan niya para lang may maipadala sa amin. At buti na lang, nakita naman yun ng tatay ko. Hanggang sa paunti-unti niyang tinatanggap si Brian. Makalipas ang isang buwan, dinala kami ni Brian sa bahay nila para makilala ang mga magulang niya. At para na rin makita ng mga magulang niya ang kanilang unang apo. Masaya sila na makilala yung apo nila. Tinrato nila na prinsipe ang baby namin ni Brian. Nung araw na yun, nandoon ako sa sala. Para bang meron akong napansin na diploma ng tatay niya. Nakasabit sa may dingding. Hindi ako makapaniwala sa nakita ko kasi nakita ko na magkaapelyido kami ng tatay ni Brian. Yung middle initial ng tatay niya or yung middle name ng tatay niya at yung surname ko ay iisa. At doon ko nakumpirma. Magkamag-anak kami. Iyak ako ng iyak noon. Hindi ko alam kung bakit at paano ko maipapaliwanag sa anak ko. At dito ko na-realize na ito pala yung dahilan kaya ayaw ng tatay ko sa relasyon namin. Kasi ang asawa ko,
o ang partner ko ay pamangkin ko. Wala akong nagawa. At tinanggap ko na lang kasi nandyan na eh. Hanggang ngayon, okay pa rin naman kami ni Brian. Hindi ko lang alam kung paano ko maipapaliwanag sa anak ko yung sitwasyon namin paglaki niya. Yung baby namin ngayon, 5 years old na. At parehas kami ni Brian na nakikipagsapalaran dito sa Maynila para mabigyan ng magandang buhay ang anak namin. Merong oras na puro kami away, pero nagkakabati rin naman kami. Pero hanggang sa paglipas ng panahon, napapansin ko, yung pagmamahal namin sa isa't isa ay parang nawawala na. Nasa iisang bubong naman kami. Yung love at attention, parang hindi ko maramdaman. Parang nababawasan na. Hanggang sa natagpuan ko na lang yung sarili ko na nakahanap ng atensyon sa iba. Napilit kong itinatago kay Brian. Natatakot ako na baka isang araw magising na lang ako at maramdaman ko sa sarili ko na hindi ko na siya mahal at hindi ko na sila kailangan. Tama nga sila na hanggat andyan pa daw, pahalagahan mo. Kasi ang love, parang barya lang daw yan. Pag nagkulang yung pamasahe mo, tsaka mo lang hahanapin. Masakit na ganito kami, at parehas naman na hindi namin to ginusto. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko ngayon. Sana'y matulungan niyo ako sa gagawin kong desisyon. Muli, ako si Kyla at ito ang aking secret file.